Iglesia ni Cristo o Katoliko? Ano ba ang pagkakaiba? Dad, maraming nagtatanong, ano ba ang pagkakaiba ng pagiging Iglesia ni Cristo at ng pagiging Katoliko? Kasi marami daw sinasabi na parang similar daw ang dalawang relihiyon na to. At sa aking pananaliksik, nalaman ko na ang founder ng Iglesia ni Cristo na si Felix Manalo, dating Katoliko pala siya. Pero nag-switch daw siya, nalipat-lipat daw siya ng ibang-iba't simbahan. Naging Roman Catholic Church, Methodist Episcopal Church, Presbyterian Church, Christian Mission, Seventh-day Adventist Church, pero hindi daw siya masaya sa mga simbahan na yun, kaya gumawa siya ng sarili niyang simbahan. Ngayon Dad, sa pagkakaalam mo, ano ba ang pagkakaiba ng Iglesia ni Cristo sa Roman Catholic Church o pagiging Katoliko? Sobrang pagkakaiba ba ang paniniwala nila? Hindi ba sila tugma sa kanilang paniniwala? Ano masasabi mo no, Dad? Well, una, no, tingnan natin ang ranking ng mga religious organizations sa ating bayan. No? Number one dyan yung mga Catholics o Christians. No? There are approximately around 78 to 80% no, sa ating mga kababayan. Pangalawa dyan yung mga Muslim o Islam, no, who comprises around 7% of the total population. Then, of course, yung Iglesia ni Cristo na more or less sa mga 2.5 to 3%. No? So, ganun ang ranking niyan sa ating bayan. No? Pangalawa, ano bang Iglesia ni Cristo? Ito yung isang relihiyon na ang kanilang paniniwala merong God the Father. No? At si Jesus Christ, bagamat anak ng Diyos, hindi siya talaga Diyos. No? Siya ay isang propeta at messenger ng ating Panginoon. No? So, yun ang kanilang paniniwala. Sa Katoliko naman, ang paniniwala is si Jesus Christ Panginoon. At hindi lamang yon yung Holy Trinity nga no, sa Katoliko, no, na merong God the Father, God the Son, at God the Holy Spirit. Sa Iglesia, hindi sila naniniwala sa Holy Trinity. God the Father lamang. So ngayon, kung tatalakayin natin, titingnan, si Jesus Christ ba ay Panginoon o hindi? Sa akin kasi may 5 batayan yan. Yung unang batayan, yung pinagmulan ni Jesus Christ. No? Siya ay pinanganak at sinilang ni Virgin Mary na hindi nakipagtalik sa ibang lalaki, kundi nasapawan ng banal na kaluluwa. No? So siya ay pinanganak na bilang Diyos at na naging tao. No? Naging tao siya. At hindi lamang yon, bago siya ipinanganak, na isulat na to sa Biblia ng kanyang pagdating, no? Yung Prince of Peace na tinatawag nila na darating sa sanlibutan. No? At hindi lamang yon, no? Nung pinanganak siya, talagang hinanap siya ng mga kung sino-sino mga kinikilalang tao sa iba't ibang lupalo para sa ganun magbigay pugay sa kanya. So yung kanyang pinagmulan, no? Sa pinagmulan pa lang makikita natin nakakaiba na. Pangalawa, siyempre, pangalawang batayan yung kanyang pamumuhay. No? Nakita naman natin na nabuhay siya ng talagang simple lamang. No? Hindi siya nagkamal ng para sarili niya, hindi siya bumili ng mga ari-arian, wala siyang mga para sa sarili. Nabuhay siya na naglilingkod, nagsisilbi at nagbibigay ng mensahe sa ating mga kababayan tungkol sa Panginoon. So talagang sakripisyo yung kanyang pamumuhay, no? Vow of obedience and vow of chastity. Hindi rin siya nag-asawa, wala siyang anak. So yun ang kanyang pamumuhay. At pangatlo, yung kanyang kapangyarihan. No? Nakita naman natin na yung mga bulag nakakakita, yung mga pipi nakakapagsalita, yung mga pilay nakakalakad, yung mga meketong nagagamot, at yung mga patay nabubuhay. No? So yun ang talagang pagkakaiba. No? Walang propeta o wala man lang ibang messenger na nakakagawa ng ganong klaseng katotohanan o kapangyarihan. No? Pang-apat, nakita naman natin. No? Pang-apat, siya ay pinatay o namatay. Nagsakripisyo siya para ibigay kanyang buhay. No? Kahit na sa kahuli-hulihan, pwede pa rin sana siya makalusot na hindi siya parusahan at i-torture at patayin kung siya ay umamin lamang at nagsabi lamang na hindi ako hari, hindi ako pero hindi niya sinagot yon at nakita naman natin na talagang binigay niya ang buhay niya, inalay niya ang buhay niya para sa ating lahat, para lahat tayo masagip. At panghuli, panglima, ang pinakamalaking hiwaga o mirakulo na buhay siya pagkatapos mamatay. No? So hindi lamang siya nabuhay, nagpakita siya sa kanyang mga disipulo at apostolo. At the same time, nakisalumuha siya sa kanila nung siya'y nabuhay muli at siya'y umakyat sa langit muli at pinakita niya sa kanila yon. No? So yun ang mga kakaiba, kaya masasabi natin si Jesus Christ ay totoong Panginoon. No? So ang pananampalataya nasa bawat isa sa atin yan. Dahil yan ay relasyon. Kung kayo, ang relasyon ninyo sa Panginoon at kay Jesus ay mararamdaman ninyo sa inyong damdamin, then of course, inyong yayapusin na si Jesus Christ ay totoong Diyos. No? Kung hindi naman, pero kayo ay masaya sa inyong samahan dahil nga magandang kapatiran ninyo, may mga diakono at sila nagtutulungan, well, it's up to a person. No? But at the end of the day, whether Jesus Christ is God or not, it's your own belief, it's your own value proposition. No? But at the end of the day, as far as we are concerned, Jesus Christ is God and Jesus Christ is the Savior of this world and of all humanity. Yan ang masasabi ko. Ngayon mga kababayan, ang importante rin na ang mga teachings ni Jesus dapat i-absorb natin, which is to love one another, love your neighbor, and to forgive each other, and to spread a message of peace and love, and to do good for each and everyone dito sa ating bansa at sa ating planeta. Ngayon, sana maalala natin na ang mga teachings ni Jesus hindi lang para sa isang relihiyon, hindi lang para sa mga Katoliko, hindi lang para sa mga iglesia, kundi para sa lahat ng Pilipino, para sa lahat ng tao sa buong mundo. Ako po ay si Solomon Sayang, ang inyong kuya ng bayan. Sa akin, ang tunay na pagmamahal na ipinakita sa atin ni Jesucristo ay siguro yan ang pinakamabigat na batayan para sabihin natin siya ay Panginoon. Ako po si Michael Say, ang inyong dad ng bayan.